Muli po tayong nagbabalik sa ating munting YouTube channel Kaagapay Mo. Kamakailan lang dinala si Rena sa Naga upang ipagpatuloy yung pagpapagamot kay Rena. At mukhang nakapag-isip na rin ng tama si Tatay Nestor, dahil nakapagdesisyon siya para sa ikakagaling ng kanyang apo. Pumayag siya na dalhin sa Naga si Rena, upang ipasuri ulit kay Dr. De Los Reyes. Kasi alam naman po natin, nakitaan ni Dr. De Los Reyes si Rena ng kakaibang sakit noon. At yun nga, hindi na ipagpatuloy na dalhin si Rena sa Naga. Hindi po natin alam kung anong dahilan, at kung bakit hindi tinuloy ng Kalingap na ipagamot si Rena, dahil siguro kulang sa financial, at hindi natin alam ang dahilan. Sa naging desisyon ni Tatay Nestor siguro naman, nabawasan yung pangbabash sa kanya, kasi nung pumunta si Kalingap Rab sa bahay nila Tatay Nestor, upang bisitahin si Rena. At sakto naman nadatnan nila ito si Rena na natutulog pa, at natirek yung mata, at wala man lang ginawang aksyon yung lolo Nestor niya, kaya napakadami kong nabasang comment, sa comment section ni Kalingap Rab, na pangbabash kay Tatay Nestor. Ito na rin yung tamang desisyon ni Tatay Nestor, at sana hindi na mabago yung isip niya, at huwag makinig sa mga nagsolsol sa kanya. Dahil yung mga nagsolsol sa kanya ay, walang magandang maidudulot sa paggaling ni Rena, kaya kung maari Tatay Nestor huwag makinig sa kanila. Pagtuunan mo ng pansin yung paggaling ni Rena, at hindi lang pera ang nais mong inaasam. Ipakita mo sa mga tao, at magpakatoto ka Tatay Nestor, para sa ganon, hindi kanila, lalo i-bash ng mga tao. Kasi sabi mo nga, kahit dalhin mo sa Kalingap si Rena ay binabash ka pa rin, at kahit nasa poder mo na si Rena may nang babash pa rin, kaya tama lang talaga ang desisyon mo Tatay Nestor, na pumayag kang dalhin mo si Rena sa Kalingap. At kahit wala man sa Kalingap ngayon ang pag-aaruga kay Rena, ang mahalaga na pakiusapan ng mga sponsor si Kalingap Rab, na samahan ng ilang membro ng Kalingap si Rena sa Naga. At nandyan pa rin si Rab na tutulong para kay Rena. Pero Tatay Nestor mas maganda sana, kung makipag-usap ka kila Kuya Val at Kalingap Rab, na muli mong ibabalik si Rena at magkaroon ng kasulatan sa barangay, para makasigurado sila, na muling Kalingap ang mag-aaruga kay Rena at may pagamot para gumaling si Rena. Baka sakaling pumayag sila Kuya Val at Rab, kasi nga sinulot mo yung kasunduan Tatay Nestor, na 1 week ang salitan sa pag-aalaga kay Rena. Kaya kung talagang buo na ang pasya mo Tatay Nestor, na ibalik si Rena sa Kalingap, ikaw mismo lumapit sa kanila, kasi nakakainsulto naman para sa kanila kung ang Kalingap pa ang lalapit sa'yo. Dahil ikaw nga ang sumira sa kasunduan noon, habang nandyan pa ang mga sponsor ni Rena at huwag mo sayangin ang pagkakataon, at hayaan mo lang ang mga basher mo, huwag kang magpadala Tatay Nestor. Dumako naman tayo kay Rena, maraming supporters ni Rena, ang nasiyahan dahil sa wakas, muling maipapagamot ulit si Rena, dahil sa tulong ng mga sponsor ni Rena. Ayun nga po sinamahan nila Kalingap Dan, Kalingap Ian, Gilumags, Jomar at Tatay Nestor, upang pa-check up nila si Rena at abangan na lang po natin, sa vlog ni Kalingap Rab kung ano ang naging kaganapan. Samantala sa mga nagbabatikos sa Japan charity groups, na sponsor ni Rena, at sinasabi nila puro salita at yabang lang daw ang Japan charity at wala sa gawa. Ngayon ito ang patunay nila sa inyo, kung napanood nyo, yung live ni Gilumags na dinala nila sa Naga si Rena, at abangan nyo sa vlog ni Kalingap Rab. Kaya huwag nyo siraan ang Japan charity, dahil ang hangad lang nila, ay makatulong at gumaling si Rena. Kung sa tingin nyo naman, kung bakit gusto ng Japan charity pagsamahin si Rena at Jomar, yun po ay hindi nila hinahalin tulad kay Edo at Erica. Yun po ay mag-alalay lang kay Rena bilang kuya ni Rena, kung bigyan nyo ng maling kahulugan, wala silang magagawa at pananaw nyo po yan. At may nalaman po tayo, hindi lang dyan nagtatapos ang plano ng Japan charity para kay Rena, marami pa, ayon po sa ating source, kaya abangan nyo ang magaganap. Kung gaano man katotoo ang kanilang pinaplano, yun ay hindi sila nagyayabang at nakikipagkompetensya sa ibang grupo. Kundi nilalantad lang nila sa social media na sila ay ganap na tumutulong, at bago sila gumawa ng event, dumidirekta sila kay Kalingap Rab. Para sa ganun walang isyo at pagsabutahe kay Rab, kaya sa mga naninira po dyan, ilantad nyo sa social media kung sino kayo, huwag magtago. Hindi lang paninira ang inaatupag nyo sa grupong may gawa. Kung gusto nyo tumulong kay Rena, gawin ninyo,
hindi lang yung puro salita lang. So ayan lamang muna ang update po natin mga kaagapay, at kung bago ka pa lamang at hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel Kaagapay Mo, pa-like, at pa-subscribe and click notification bell button para sa ganun updated po kayo sa bago kong upload video. Syempre, pasuportahan po ang Compassionate Heart Caring Charity at Japan Charity Groups. Salamat po and God bless. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지